What's up guys? Nagprito tayo ng tilapia. Sa labas. Ayun. Guys. Aba. Guys, dito na tayo nagprito sa labas, malilim naman eh. Ito yung karga natin, hindi pa na ibaba. Yan. Kasama yung blade, bukas pa daw yung crane. Ayun na guys. Ayan guys, magsasayang naman tayo dito sa taas ng truck. Ayan. Ay. Talon-talon yung ano, takip ng kaldero. Ganito lang ang buhay natin guys, mga ka-tracker. Hirap ng buhay talaga. Yung bahay natin, ito yung bahay kalinga natin, yung ating kain na tayo. Ayan oh. Pagpahinga. Prito muna tayo. Mabilhan ng gulay eh. Pagka-frozen yung isda makabuwang, hindi na masarap, tabang niya. Kain tayo, kain.
Kakain muna si Makabuang. Sana to kung may kamatis. Maraming kamatis eh. Sira kasi yung kamatis dito sa truck. Bumili tayo ng marami. Natago tayo kumain dahil Ramadan na eh. Mamaya pang kain ng mga yun pagka nagsala, bago magsala, pagka sisigaw na yung ano, masjid. Kanina kasi mainit. Kaya hindi ako nakapagluto kagad. Nakakatamad lumabas ng ano, truck. Mainit. Okay mga kabuan, naka 5 minutes na tayo. Bye bye, ingat kayo dyan. God bless.